Ngayong tapos na tayo sa straight lines, dumako naman tayo sa curves. Unang curve ay ang circle. Maraming ways para mag-draw ng circle. Una ay ang default na center radius. May sample circles ako sa screen representing the sizes of reinforcing steel bars. Let's create a circle by going to the Home tab, Draw Panel, then Circle. I-toggle off muna natin ang lahat ng icons sa status bar. Or pwedeng i-toggle on ang dynamic input kung gusto ninyo. Then, click sa drawing area to specify the center of the circle. I-type ang 5 para sa radius, then press enter. And press enter to repeat the command. Click to specify the center point of circle. Then type 6, press enter. Pangalawang way guys ay center diameter. Instead na radius ang itatype natin, diameter naman. Start the circle command by typing C, then press enter. Specify the center point for circle and click the diameter option sa command line. Type 16, press enter. Press enter to repeat the command and specify the center point of the circle. Type D, enter, for diameter and type 20, then press enter. Start the circle command and on the command line, click 2P. To make sure na tama ang location ng circle natin, ay i-toggle on natin ang object snap by pressing F3 key sa inyong keyboard. Para sa first endpoint ng circle's diameter, i-hover sa dulo ng line until may mag-display na endpoint snap at saka mag-click. Then, i-click ulit sa isang dulo to complete the circle. Gawin ulit ng 2 pang beses para makumpleto ang geometry. Sunod guys ay ang 3-point option. Dapat ay naka 3-point ka na sa puso niya, hindi yung option ka lang. Sa option na ito guys ay mag-specify tayo ng 3 points that will define our circle. Gawin natin ng 3 beses. Start the circle command and on the command line, select 3P. Then by OSNAP toggled on, i-click ang endpoints ng triangle to create our circle. Hindi natin alam kung ano ang radius nito, pero may way para malaman natin. I-select lang natin ang circle and then type PR, enter, for properties palette. Pwede rin ang Ctrl 1 sa inyong keyboard. Makikita natin ang informations about selected circle. Hanapin natin ang geometry section at makikita natin dito ang radius at diameter ng circle. That is 16 mm sa radius at 32 mm sa diameter. Tip guys, para hindi sagabal ang properties palette, ay i-right click natin sa name bar, then choose allow docking. Then, right-click ulit at pumili ng anchor left or anchor right. Kung properties text ang nakadisplay sa inyo guys, right-click ulit sa name bar, then choose icons only. Pwede ninyong i-auto-hide para hindi sagabal. Next circle na tayo. Start the circle command by going to the ribbon and click the circle drop-down menu and choose 3-point. Select the 3 corners of the square to form a circle. Pwedeng i-check ang diameter sa properties palette. Then, start the circle and choose 3P on the command line
and click the 3 endpoints to create our circle. Second to the last guys ay ang tangent, tangent, radius option. Meron tayo ditong example ng bundled bars. Ilalagay natin yung third circle sa ibabaw ng 2 circles. Now let's start the circle command. Punta tayo sa ribbon, circle drop down menu, and choose tangent, tangent, radius. Hahanapan tayo ng first tangent of circle, or kung saan didikit yung ating gagawing circle. I-hover sa first circle, then wait nating mag-display ang deferred tangent, and then click. Ganon din ang gawin natin sa isa pa. Deferred tangent, then click. Then i-type ang radius, 20, press enter, at meron na tayong circle. Gawin naman natin sa next figure. Press enter to repeat the command, and on the command line, choose TTR or tangent, tangent, radius, and then hover to the first line, deferred tangent, and then click. Hover to the second line, deferred tangent, click. Type the radius, 25, press enter. At iyon ang tangent, tangent, radius option ng circle command. Last option guys ay ang tangent, tangent, tangent. Ang circle na magagawa natin dito guys ay unique dahil isasatisfy nito ang 3 points of tangency. Subukan natin. Start the circle command via ribbon, circle drop-down menu, and choose tangent, tangent, tangent. Just like sa previous option guys, hahanapan tayo ng deferred tangent. And then click. I-click pa natin ng 2 beses. Deferred tangent, click, deferred tangent, then click. At meron na tayong unique circle. Start the circle command via ribbon, circle drop-down menu, and choose tangent, tangent, tangent. At iselect natin yung lines sa triangle. Deferred tangent, click, deferred tangent, click, then deferred tangent, click. At yun na lahat ang option natin para sa circle. You can choose your option kung kinakailangan sa isang drawing. Our next curve guys is the arc. Ang arc guys ay part ng perimeter or circumference ng circle. Ituturo ko sa inyo guys yung 6 common ways to create an arc. First ay ang default option na 3-point. Go to Home tab, click Arc, or i-type ang A, then press Enter. Mas okay kung nakatoggle on ang OSNAP. Mag-i-specify tayo ng 3 points to define our arc. Click the endpoint at 1, followed by 2, walang OSNAP dito, then endpoint at 3. Press enter to repeat the command, at gawin natin sa endpoints 4, 5, and 6. Next 2 option natin guys ay ang start, center, end, at center, start, end. I'll pan to the left para makita natin yung gagawin. Dito ay meron tayong pipe fitting. Lalagyan natin ng arcs to define the thickness of the pipe. I'll start the arc command via ribbon, arc pull-down menu, and choose start, center, end. At pupunta ako sa endpoint at 1, center at 2, at endpoint at 3. Balik ako ngayon sa ribbon, arc pull-down menu, and choose center, start, end.
Then I'll click center point at 2. Minsan, kailangan nating i-hover ang cursor malapit sa arc para mag-display ang center snap. Then, endpoint at 4 and endpoint at 5. I'll pan to the left for the next option. Sunod guys ang last 3 options natin, which includes angle. First, let's have the start, center, angle option. Go to Home tab, Arc pull-down menu, and choose Start, Center, Angle. At i-click ang endpoint at 1, center at 2, at i-type ang angle 41.22, then press enter. Next guys ang center, start, angle. Go to Home tab, Arc pull-down menu, and choose center, start, angle. I-click ang center at 2, endpoint at 4, at i-type ang angle negative 45, press enter. Go to Home tab, Arc pull-down menu, and choose center, start, angle. I-click ang center at 2, endpoint at 3, at i-type ang angle 45, then press enter. Last guys ang start and angle. Go to Home tab, Arc pull-down menu, and choose start and angle. I-click ang endpoint at 6, endpoint at 5, at i-type ang angle 37.17, then press enter. Feel free to explore guys yung remaining options ng arc and choose kung anong options ang mas madali para sa inyo. I'll zoom out and then zoom in and then pan for our next topic. Now let's have the rectangle command. Ang rectangle command guys ay special dahil you only need to specify 2 opposite diagonal corner points. May rectangle na tayo. I-explore natin yung iba't ibang options ng rectangle command. First guys ay ang default option. I'll start the rectangle command via Home tab, Draw panel, and click the rectangle icon. I-specify natin ang first corner point sa 1 at i-specify natin ang other corner point sa 2. At ito na ang ating default rectangle. Ipan ko lang pataas. Press enter to repeat the command. Bago tayo mag-specify ng first corner point, ay iselect ang chamfer option. Ang option na ito ay magbibigay ng beveled corner sa ating rectangle. I-type ang 10 para sa first chamfer distance, then press enter. At i-type ang 5 para sa second chamfer distance, then press enter. Then, i-specify natin ang first corner point sa 1 at other corner point papunta sa 2. At ito na ang ating chamfered rectangle. Ipan ko ulit pataas. Sunod guys ay ang fillet option. Start the rectangle command by typing REC, then press enter. At iselect ang fillet option sa command window. I-type ang 10 para sa fillet radius, then press enter. At i-specify ang first corner point sa 1 at yung other corner point sa 2. At ito na ang ating filleted rectangle. Ipan ko ulit pataas. Press enter to repeat the command or type REC, then press enter. Next option guys is the width. I-click natin. I-type ang 3, then press enter.
Specify ang first corner point sa 1 at ang other corner point sa 2. May width or lapad na yung rectangle natin. But papaano naman guys ibabalik sa default settings ang rectangle? So ang gagawin natin, iset lang natin ang fillet radius at width back to 0. I-zoom out, ipan at i-zoom in ko lang for our next topic. Next guys is the area option after we specify the first corner point. Let's start the rectangle command and specify the first corner point. Bago tayo mag-specify ng other corner point, ay iselect ang area option. I-type natin ng area 1,500, then press enter. Para sa calculate rectangle dimensions, ibe-base natin ito sa length na default ni AutoCAD na nasa pagitan ng caret symbols. Kaya press enter to accept the default suggestion. I-type ang length 50, press enter, at i-compute na ni AutoCAD ang width base sa area at length na itinype natin. Gawin ulit natin ito sa dalawa pang rectangle. Press enter to repeat the command. Specify first corner point at i-type ang A, press enter para sa area option. Press enter to accept 1,500 na itinype natin kanina. Naaalala ni AutoCAD ang previous values, hindi tulad niya. Mas maalalahanin pa si AutoCAD kesa sa kanya. I-type ang W, then press enter para sa width. I-type ang 50, press enter. And lastly guys, para sa area option, start the rectangle command. I-specify ang first corner point. I-type ang A, press enter. Press enter for 1,500. Press enter for width. At i-type ang 25, then press enter. Ipan ko lang pataas at i-zoom in. At isunod natin guys ang dimension option. Start the rectangle command at i-specify ang first corner point sa 1. I-type ang D, enter, para sa dimension. Para sa length, i-type ang 50 and press enter. Para sa width, i-type ang 30 then press enter. At hindi pa tapos ang command. Mamimili pa tayo ng location kung saan ilalagay ang rectangle. Sa location 1 ba? Sa 2? Sa 3? Or sa puso mo? Sa 4. Doon tayo sa 1 syempre. I-click lang ito to place the rectangle. Ipan ko ulit pataas. Last option guys ay rotation. Start the rectangle command and specify first corner point. I-type ang R, press enter para sa rotation, and i-type ang 45, press enter para sa rotation angle. I-type ang D, enter para sa dimensions. I-type ang 50, enter para sa length, at i-type ang 30, press enter para sa width. Click to place the rectangle. Sa next video guys ay sisimulan ko nang ituro ang editing or modify commands. Marami pa akong ituturong commands, kaya i-like mo na ang video na ito, hit the subscribe button at ang bell icon para updated ka. Hanggang sa muli, see you on my next video and God bless.